mga rinarinaw. Siya mo na idigukurmatan na kay Princess Analia. Ayad niya solid digayin, inanaso pamilya Paskan ay dua. Sagi kong naglablab o makiragamasam mo ko ada tuwa pagusuran. Di mo na mga maranoso na parini sa kambilingan ka sa tambir ay ngadagahay juwasan na uli. Sa kate lablab kung makiragamasan mo ko sa mga maranoso para sa kambilingan ka sa tambir ay ngadagahay.